Tapusin muna natin. Ito ang ganda oh. Ganda ni Sir. Oh. Ganda. Oh. 500. Ha? 500. Hindi ko mapapa ko. Pag mga magaganda doon sa side na yan. Sorted kasi Rich. Oh, talaga. May ito, may adilit, may nang. Dito yan yung mga mahaba, yung mga tukong dito. Di ba may mga magaganda naman eh. Kailangan mo lang mag-check. Ito mga ganito, uso to sa probinsya. Wala yung mga maong na short. Ha? Ayun no. Bukas pa darating yung mga... Yan no. Yan mga gusto kong short. Ganyan yun, parehas siya ng akin no. Yun. Magkano bili mo niyan sa'yo, King? 70. Ito maganda to, maganda. Short ko lang yun. Taray. So, nagsusort tayo ngayon mga kadung Bisaya. Meron na akong customer dito ng mga to. Ang dami Hindi mo may ganda agad eh. Ang Caleb, oh, si Caleb natin tulala lang din eh, oh. Nakatingin pa sa camera. Mga tukong. May mga damit ako mamaya. Hindi mo dyan, oh. Sipin mo ako kasi. Short. Ito yung mga big size. Tukong. Tayo naman mga kasama. Ito pala, bibili pala daw dapat ng storage. Ito, maganda kaya ito. Saan yung mga ano to, mga pagsira? Ano ba yan? Christmas? Baka may sakit ito. Ay, kulit talaga. Okay. Pero ang ganda nito. Ganda nga yung iba. Pag na ano yan, pag naayos lang. Ito design na ata to Kenneth, no? Ito. Parang okay ito. Parang maganda siya, oh. Design na ata to eh. Design na. Parang ang ganda niya. Ito yung mga magaganda. Ito yung kay Kuya Dodo mo. Mga ganyan mga paborito. Parang akin to ah. Ganyan mga paborito ni Tito. O parang Maiksing malaki. Ito, kung mga boxiran lang, oh. ito Kenneth kasi sa'yo. Kaso wala. Hindi, matatanggal pa siya, yan. oh. Maganda yan dito. Maganda nga. no? Matanggal pa yan. Basta lalaban lang. Hindi, ito yung mga lalaban na maganda. Magusot to, magusot. Oh, ito Kenneth, oh. Design. Ang dami pala na ito, sobra. Sawa Dami pala. ng mga Sawa pala pala. tayo nito sa kauho kay Ito mga Magdamag. paborito ni Papa, mga ganito eh. Yung may di ganito. Uy, ganda nito, oh. Parang ganda ng kulay niya. Diba? O yan, oh. Ang ganda, oh. Yan. Tingnan yung mga bulsa, baka may dollar. Oo nga, pala. Oo nga pala. Kaya tingnan mo yung bulsa, bali mo may dollar. Ito magandang short. Diba? Yung mga Ito tukong. maganda oh. Kaso ang laki. Tama lang yan. Sakto lang yun sa'yo. Sa akin Ako to. eh, magkano ganyan siya? Nagtanong siya, wait. May mga shirt pa na natin din buo, marami. Ito rin kay Kuya Dodo. Ito yung mga big size. Ito mga gusto kong short Hindi talaga. rin sila magpintas online tayo, online sa Facebook. No, ang laki. Ang dami pala Mariel, no? Ang dami nga eh. Uy, ang ganda nito, oh. Sakto nga lang to. Dito yan. Wow. Nasa sikipan, tita. Tingnan nga. Parang ang ganda niyan. Maganda nga. Ay, Si Kia po, electric fan. Yung saksakan. nahila. Nahila mo? aso. Tanggalin mo kyang. Nay, ay Tanggalin tanggalin. mo kyang. Di Di ba? ba, ano yun? Huwag na. Hindi. Sabihin mo Hilahin mo dito lang, hilahin mo dudong. lang. Sabi mo kay tita. Ba yan? Basta tanggal?
Mahila Ito pa kasi siya. Adidas totoo. Natamaan. O pag mga ganyan, may iba yung price daw niyan. Pag may mga brand. Sinasabi mo ano. Eh, dyan mo nakalagay may brand eh. Ah, saan ba? May Nike dyan sa ilalim. Sige, lagay mo lang dun. Ito, wala itong mga brand eh. Iba mo lang yung may brand. Nike Adidas. Patayin mo. Adidas nga to. Ba't hindi pinatay? Eh, Ito ano to, Kini? Yung power. Wala Saan kamay ko? Dyan nakasama dyan. Ah, wala. Dalawa pa lang ating may brand eh. Ito, Adidas. Ay, Tsaka may patay mo pa. Nike. Sige, lagay mo lang dun. Bakit nasagi? Ito, Adidas. Ahila. Adidas din ito. Alila? O, lagay mo dyan. Magkausap ko na kukuan. Kasi kita na bito pa yung itik pa din. Na, wala pa naman si Jomar mag-ayos. Sumabo. Yung maliit ko yan. Dito, bagay sa ito to. Di ba binunot? Natuks niya. Adidas to. Binunot yan. Yung mga tukong dito. Yung ano na po Ah, yung yata. saksakan niya ano na eh. Parang balabas ng bito ka. Oo. Nasagi man. Nalalas na isang mukha ko. Natanggal. Ako nga ito. Nagulat ako dyan. Uy, ikaw ba? Ligo, ligo. Ligo. Ligo, dali, ligo. Ikaw kasi, Chocho, sunod pa siya oh. Ano, inspection may mga pera pa yan dyan. Dito dulo nga itong Ha? May mga dollar pa yan. Kaya nga eh. In-inspection nila yan. Bulsa. Oo, inibigyan O, may nakuha kami uting ano, mas. Ano ba yun? mas. Oo, inibigyan yun kasi di ba sanay sa trabaho niya na sa ganyan daw. Ang dami Oh, ng yun pera. sa anong magbukas sa palengke. Malabas. Lalo lang kagan mga bulsa eh. Ganda na ito Adidas. Oh. Ay, ito Li oh. Li. Kaya magaganda nga Adidas. si mga. Ay, hindi pala Li. Maluwag. Maliwas na yan eh. Sa'yo nga ito bagay. Tapos bubukod mo ng mga ano. Oo, may mga brand. Iba yung brand kasi mas... Ano yung saksakan? Baka na, meron. Original. Bawal na saksakan yun. Bawal yung saksakan Oh, tiya. ito ang ganda Siguro Lamborghini. yan mamaya. Oh. Ano? Kaya nga, wala yung saksakan. Lamborghini yan, maganda oh. Ah, maluwag sa akin yan to. Malit sa akin yan. Maliit yung ikaw dudong. Ah, Okay. mga bagong pili, mga ganyan. Oo, pag mga magaganda rin ang ano niya eh. Hmm. Mag-online, mag-post ng online. Ah. Mainit ang Jacket. bibig. Yan, mga ganyan. Yan. Oh, stilan. Ay, oh, yan ang ano ni Kadudong, mga short. Tingin ng mga May bandit lang kuya dong. Oh, wala. 50 na daw ito. Anong mga ano ito? Ay, oh, yan, maganda. Mga 200, 250. Ito sana kay Mama Esther oh. Ito saan to? Mahaba oh. Anong Ate, size? kay Mama Esther oh, di ba mga ganito yung gusto niya. Anong size? 33 lang pala ito. Bumili din ako ng palukat Pag dyan. maturto eh. Ah, 38 oh, baby. Kita kaya. Ito. Kaya ko lang yung kaya Ano yan? ito pa ko na, may electric pan dyan. Garter yan? Oo, maganda. Ay, parang kasya to sa akin. Tukong na tukong naman ito. Magaganda nga yung ano eh. Ano ko ba kuya dong, pag sinuot mo yan, tataas pa yan sa paa mo. Tukong pala ito. Haba masyado ah. Pag lalaki na ba? Ay, pag lalaki pala to. Tukong yan eh. Tukong. Tukong na tukong eh. Ang na ako, mga Busy. busy pa ako dun sa ano. Ang dami Mga nito. ganito. Tabi lang po may mga malalaki. Pwede yan, mga 300, Kasi mo palit pas 250. ganun doon sa ano. Palingke. Sino yan? Palingke. Ganyan ang kalat ng pulibing. Nainita ka na kalit? Huwag ka punta. Ay, hindi nagagana yan. Ate, hindi nagagana yung electric fan. Electric Hindi fan no. kaya. Paano mo pala doon kanya mo saksak sa kabila oh. So, Wala. yan. Wait lang. Mama, nakita ng dagat eh. Ganun nga yan. Ikaw na lang tagahugot ng bulsa. Ito, hindi sikat yung ano, peak. Uy, ano yan, branded yan, pick. Oo, branded yan, pick. Sapatos, meron yan. Oo nga. Sobrang gusot no. Ay, ito oh. Ito yan, mga ganyang short. Malalaki. Oo, ganyan siya Ano maganda. may dumi? Kasi minsan na. Live na yan? Hmm. Live na. Bili-bili na. Pumili lang. Mine. Sige, tiya, ikaw yung magmamay kaya. No. Ganda to pag Murahin mo sila dito, Christian. Tanong viral. Ako na, maano agad tayo. Mablock tayo ni Facebook. Ikaw, kinakambyo ka lang. Adidas, ang daming Adidas eh, no? Ikaw, visit ka, Parang- panay ka ano, pa-shout out, bumili ka dito. Hindi ka nagmamine. Gusto mo, pasabugin ko ba? Bukod-bukod dito to pumunta. Ito parang Adidas yan. Adidas Ito, na nandito to. yung mga tukong, ang dami Basta na. kung ang electric fan is kung alipin kasi mataas yun. Hindi tabo oy. Mati.
Ito may brand Adidas. Wala pong issue. Alam mo, bibenta to sa mga probinsya. Mabenta ngayon din. Ibang pajian ka doon dyan. Laro na sa Kaya ayusin ko po to, Ti. Sa probinsya mabenta talaga ganito. Pangkala. Kaso wala silang ano man doon eh. Ito, maganda rin po ito. Yeah. Ganda yung ganito, white rice. Pwede doon, hindi kasi sa mga relos pwede doon dyan. Ayan, ayan. Mga shorts pwede doon, mga ganito eh. Kaya ano ko to. Parang maganda to. Ito, asa to? Doon mo isaksakin. Parang ano to, maganda to. Ito yung mga pang anong pampapain. Ano pala, ano, pambabaeng Yan, hindi. Kahit Kakaiba matama to. sa ano ko yun. Baka matama sa speaker. Maganda yung ano. Isa na lang electric fan. Ano lang. Sus, lisura ng electric pa. Iharap mo dito, Kim. Ay, kutin Para mo mo kaya ikot mo na bata. siya. Lakat, number 2 mo lang. Number 2. Ito maganda sana to, oh, black. Oh, yan. Ikaw, isa sa ha? Karong. Labas na po, Chi. Ligo si Puche, grabe kayo gabi naliligo. Chucho. Sarado mo. Okay. So sumabog ang electric fan. Ito Mariel, oh, tingnan mo siya. Di ba uso to sa mga babae? Yung ganito? Oo. Yung malaki Mga to. Yan, mga ganyan sa mga Di ba? dancer. Ang mga dancer. Oo, pag Hindi nagpa-practice. dancer yan eh. Sorry, ma. Sorry. Umutas mo sa ano, $1. Kahit Ayun $1. sa akin, di ko nadudukot yung bulsa. 50 pesos yung $1 pa yun. O tokong baking sabay, tokong $1 lang yung tokong. Okay, kuya to. Oo, mga kahit ito ba? Ang laki nga lang. Hindi, ano yan? Ano may Wala bang- ano yan? wala Huwag pang mo na ano? isukat yan, kaya marami pa yan, Kim. Tanay, oh, may kasya din yan. Pababae ito na yun. Siyang ba? Bag ano ko, bag maalas ka siya. Dalawa. Ito yung isa po. Amalay, ito. Hindi yan maganda. Ito na isa. Pare, kasi yung... Mas maliit. Magpumutang po dyan. Ito Nike Star na to, kaso. Sabi, may magkaparehas oh. Ito, cute. Oh, kahit ito kinit. Hoy, ang ganda! Ang ganda! Uy, uso yung kulay. Baliktad man, skinny talaga. Ayaw nga hindi nga po. Ganyan. Maganda to, tip. Ganda nga yun. O, pantay o. Parehas nga lang to. Pero mas Bagay yan ni Rins, kasi yan ni Rins. Pag naayos, no? May block-block. O, subay lang yun eh, mga ganyan. Lalaki. Ito, Nike din to, Nike. Ito, magaganda rin to. Oh. Ito siya, Pero nyo, di pa tayo nangalahati, oh. kaya nga, ang dami dito. Pera-pera naman dito. Mabel. Ito oh. Simple. Oh. Kaso ang laki. Oh. Ito, pinutla naman ako. Pantalon niya ito, pinutol lang. Mga tatak ko. Medyo puso. Ito dito ang original. Tignan mo, may prep pa. Ah, doble. Oh, doble. Nike pa yan, Nike na Nike oh. Hindi siya, sabi ka ganyan. Ang laki nga lang. Lucky ba yan? Tama, lucky. Tignan ko na nga ba. Tama lang yan. Sakto lang kayo. Jeans. Pwede pa di garter. Doon yun. Mariel. Ah, hindi garter. Mariel. Tukod mo lang. Okay lang kaya? Wait. Oo nga. Pangit naman. O ito kayo nito, Adidas. Pangit Saktong naman sakto sa'yo. Yan. Hindi mo pinit, lalo ka. Kasi Ayun, kapag maliit. Tingnan mo. Eh, sakto lang. Ito mga brand. Ito parang may ganito si Rins na short ah. Mariel. Nakikita ko doon sa sampayan. Mariel. Ito Mariel Kaso talaga. malaki lang to. Umat siya, ganito si Rins. Ay, oo, kainin niya. Yan ang mga akin. Bibigyan ko na. Ito Mariel. Yan, dami pa. Apat pa yung bubuksan. Mariel, ito. Aray. Ito mo.